Hello everyone! Welcome back to MTS channel! Namiss nyo na ba ang kumain sa labas? Pwes, ang luluto natin ngayon ay Crispy Calamares. Tara, luto na tayo! Ito ang ating mga ingredients. 20 pieces squid ring, frozen or yung fresh. I-cut nyo na lang kung anong gusto nyong slice. Pero ako, mas prepared ko kasi yung frozen na. Para ready to mix na lang. 5 tablespoon breadcrumbs. Depende din sa inyo kung ilang dami ang gagamitin yung squid. Pwede naman kayong magdagdag pag kinulang ito. 1 cup fresh milk. Para mas soft ang ating squid, hindi lang sa labas, masarap pati sa loob. 3 tablespoon all-purpose flour, 1 tablespoon salt, 1 tablespoon ground black pepper, 2 tablespoon cornstarch, and 2 pieces eggs. Don't forget the cooking oil. Umpisahan na natin ang pagluluto. Mag-wash hands muna para malinis ang ating kamay. Una, maglalagay tayo ng salt, pepper, tsaka natin ito i-mix. Yan. Para magkaroon siya ng lasa. 20 pieces po ang squid ring. Then, ilalagay natin ang fresh milk para ma-absorb niya ang lasa. Yan. Ibababad muna natin siya ng 5 to 10 minutes. Para mas masarap ang ating squid. May milk siya. Mix na natin ng flour, ang cornstarch, para mas crispy siya. Yung ating tirang black pepper, dito natin siya ilalagay. At saka yung ating salt. Yan, imimix lang po natin siya. Pwede kayong magdagdag ng salt kung matabang ang inyong ano. Yan. I-scramble na rin natin yung ating itlog. Ngayong ready na ang ating minarinade na squid, mag-start na tayong mag-coating. Maglalagay na tayo ng isang squid sa ating minix na flour and cornstarch tsaka salt and pepper. Ako kasi isa-isa kong ginagawa ito, hindi yung ginalagay ko sa isang lagayan, minix ko. Then, lalagay natin sa egg. Tikot lang. And then, sa breadcrumbs. Ayan. Hanggang sa malagyan lahat siya ng breadcrumbs. Then, ilalagay na natin sa isang lagayan. Yan. Ulit-ulit lang po ang gagawin natin. Heto na ang na-coat natin. Magpa-fry na tayo. Maglalagay na tayo ng oil. Pero, sundin muna natin ng kalan. Low fire lang muna tayo. Yan. Lalagay muna tayo ng cooking oil. Pag mainit na ang ating cooking oil, maglalagay na tayo. Ayan, mainit na ang ating cooking oil. Mag-start na tayo maglagay. Hintayin lang natin silang mag-color golden brown.
Pag luto na sila, ilagay natin sa tissue paper para ma-absorb ang excess oil. Ayan, luto na. Ready for plating! Ang finished product natin. Pwede kayong gumawa ng sarili nyong sauce like this, mayonnaise, sour cream, and garlic powder. Yung isa naman, honey mustard dip. Nabibili to sa supermarket. Thank you for watching! Hope you like it! Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. Bye!